Yung aso yung malakas sumilit. Ayan, sarap ng tulog oh. Kaaki oh, sarap ng tulog mo, nakadila pa. Lakas ang hilik ko. One eternity later. Nagising ikaw dahil sa mga pusa na ag-aaway? No. Good morning. Good evening. Good evening. Good evening, Aki. Good evening. Good evening. Nagising ang baby boy namin. Oo, ginakausap ako. Oo, ang haba-haba ng dila na yan. Ha? Nagsumbong? Ha? Inaaway ni Mingming yung anak niya? Oo. Ay, sus, ang haba. Daldal naman yan ah. O siya. Good night na. Good night. Oh, oo, magdaldal pa rin. Oh, sus, sabi ko good night na eh. Good night na. Ayaw pa. Oo. Madaldal pa rin talaga. Hindi pa rin matigil. Ay, talaga naman. O siya, sige na. Good night, Aki. Good night. Talaga naman. Good night na si mama eh. Oh, good night na. Daldal pa rin. Sige na, good night na. Ay, gabi na eh. Gabi na. Oh, tulog na, tulog na. Ay, sus ta. Talaga naman. Gusto talaga makipag-usap talaga. Tama na, tama na. Gabi na. Ay, sus ta. Oh, sige na, good night na. Daldal pa rin talaga. Good night na. Oh, sige na, sige na. Good night na, baby. Daldal pa rin. Oh, good night na. Oo, talaga naman, oh. Sige na, good night. Ay, sus, talaga. Mahaba pa rin talaga ang kwentuhan. Ay, siya. Oh, gabi na, baby boy. Sige na. Oo, talaga naman. Oh, inom tubig, inom tubig. May anong ulo mo? Inom tubig. Gabi na. Tulog na. Ay, kanto pa rin talaga eh. Dal-dal yun eh. Alimpungatan ba? Ha? Alimpungatan yan. Nakahilik pa yan kanina. Nag-away na yung pusa na alimpungatan. O, siya na. Good night na. Good night. Good night, big boy. Good night, Aki. Good night na. Sige. Good night.